Guys, magandang umaga sa inyong lahat, lalo na sa ating mga subscriber dyan. Ayan, nandito tayo ngayon guys sa Carmix 2 dito sa may St. Jude, Pampanga guys. Ayan, dito ako na destino guys. Ayan guys, nagpapagpag ako ngayon ng maraming sasakyan guys. Ayan, maraming alikabok guys. Sobrang kapal dahil sa long highway siya guys, tapat ng daan. Ayan yung mga sasakyan guys. Ito guys, oh, sobrang alikabok guys, pero lilinisin ko yan guys, papakintabin natin. Ito guys, yung iba guys, nalinis ko lang. Ito, makintab na guys. Ayan, yan yung mga napagpag na guys, makintab na. Yung mga natin guys, napagpag na yan, bali ko na lang sa harapan guys, na medyo marami guys. Ayan, ayan guys, ayan, lumilipad guys yung nagkabok. Ayan, mamaya guys, yung mga gulong niya lalagyan ko ng armor guys. Guys, sobrang kapal ng alikabok guys. Ito guys, oh, yun na guys, oh. Ah, sobrang kapal, oh. Ayan, oh. Ayan guys, oh, lumilipad, oh. Ayan. Ayan guys, dito kasi ako na-destino guys. Matagal ako nang nawalan ng pesto guys dahil sa pagka-aksidente ko. Na total hip replacement na ako guys. Aksidente sa bike. Nabali yung hip ko guys. Ayan guys, sobrang nalikabok. Dito sa taas guys. Kita nyo lumilipad guys. Ayan guys. Mamaya pupunasan ko ng may basang ano guys, pampunas o amoys ang tawag doon guys. Kailangan medyo basa para hindi manggasgas yung mga sasakyan guys o mga kotse. Ayan guys, itong mga to guys, nalinis ko na. Ayan, top na guys. Nalinis na yan mga yan guys. Top na guys, oh. Pati yung mga banda rito. Ayan guys, magandang na yan. Bali yung sarap na lang na yan guys ang ating lilinisin. Tapos pupunasan ko silang isa-isa. Ayan, sasabunin ko pa. Ayan guys. Okay guys, salamat guys. Yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel guys, subscribe na lang ako. Domingo Gosun, Papa Dog. Salamat guys. Okay guys.